Ito lang po si MJ Surround nagsabing Foodies Life. Hi! Kami po ay nandito, birthday party ng aming kaibigan. Yan si ate. Pag hindi birthday girl. Hello, my birthday girl. Yan. Ano ba yun? Antay na. Ay, ano yan? Hi! Pasensya na po kasi ang init dito kaya medyo... Ito yung cake kanina. Ito. Nandiyan na yata si ate. Ay. Okay na to, di ba, ate? Kaya mag-ano to? Hindi. I-ano ko lang, sprinkle ko lang. Ate. Ito yung cake na gawa ko and then minugburan ko siya ng yung desiccated na coconut, yung ginagawang macarons. Then ito na yung cake na may cherry. Ate, ganito na siya, oh. Ganun talaga. Ganun talaga yan. Ano takot ka? Parang nang sibra yung ano ko. Cake. Ate, parang sibra na, oh. At least gumanda na siya. Ate, tignan mo, ah. Ate Lude. Ate, baba muna ako, ha? Hello, ano po muna tong cake? Ito muna tignan nyo kasi kunin ko muna yung kaibigan ko. Sa muna siya. Kasi nandito kami sa rooftop, mahangin. Ate, take in charge. Pakiusap ka muna dyan. Yung mask ko pala. Pakiusap ka muna dyan, oh. Makiusap muna daw ako sa inyo. Sabi mo muna sila. Usapin ko muna daw kayo. Ako lang po ang
Hello! Nandito na po ako. Ate, okay na to? Oh. Wow! Talagang pinaghandaan niya ang birthday girl. Mahal yan. Ito yung birthday girl. Happy birthday, ate. Kandila. Magkano? Kandila pa lang, sandaan mahigit na yan sa piso. Oy, grabe ah. Hindi yan ganyan. Bakit maganda yung kandila? Oo. Doon ko nga pinili sa mahal ah. $28 siya. Wow. Wow, kandila pala ito siya. Ang kandila pa lang, Ikaw, sandaan no? mahigit na. Ito di yung ikaw, no? brownies. Last birthday mo naman na ng swipe Hong Hong Kong. Kong. Eh. Oo. Kaya nga. Pagbigyan mo na yung sarili mo, bumili ka ng mamahalin. Oh, ito pa. Oh, yan. Ang daming cake. Shout out sa iyo mga kapatid. Shout out guys. Kain po tayo mamaya. Late namin lunch to. Eh, lunch na daw. Uy, kumain na kayo. Huwag niyo hintay si, ano. Oo, kain na alas 12. Magkakanta pa tayo, di ka pa natapos diyan. Ay, pwede naman ako kumanta ng di... Ako, Welcome, ate. sino yun nanonood dyan? Si Ate Ludi. Lodi talaga. Number one ano yan eh. Number one, Pansit. Ayan, mga kaibigan. Ano sabi ang dun, ating ate? brownies. Talagang brown na brown siya. Salamat, nahanap ka. Sabi ko, hindi ko na pinasama si MJ kasi siya magbubukas ng pinto. Ay. Wala kaming Wala kami susi. kasi hindi kami taga Baka na, doon. baka wala na po. Yalo, wala na nga. Bibi ko. Hindi Wala kasi na. pwede, hindi meron pa kaya nang hindi pwede siyang maglakas ng apoy. Masusunog ang brownies natin. Oo. Ate, ayun. Na natin yung ano. Okay na ba 'ten mga yan? Ano pa ba na? Ayusin. Ah, ito oh. Ilagay mo na yung happy birthday cake mo ay Oo. Para masindihan na. O, tingnan mo. Pwede naman ito magamit kung sakali, oh. Kasi di ba ito ano? talagang happy birthday lahat talaga. Ah, dapat lang. Di ka Ilagay na mo lahat pati happy Oo. birthday para bonggang-bongga. Number 42. Nahiya ka. Hindi naman. Eh, lagay mo. Nahiya daw siya maglagay ng 40 42 Hindi na. naman, hindi ko naman kinahiyayon kasi talaga dapat na I'm Proud. thankful kasi I'm 42 years old already. Oh. Pero hindi pa. Kaso lang, hindi Single pa to. Single pa daw po siya. Pero Hindi pantay yung kulay ng isa, chocolate, yung isa, pink. Para naman, tsaka $19. Okay lang naman yun. Favorite 18 rose. Chocolate, tsaka pink yung O, ikaw na maglagay kasi ka may birthday. Kaya naghanap pa rin Ano, ako. kain na tayo? Kain na kayo. Kain na. Ito yung Magkanta nakita pa tayo. ko. Kaya ito na yung Happy ko. Birthday to you. Ilagay muna ni ate. Ah. Happy birthday Oh. to you. Kaya mo sa YouTube, happy birthday to Maglagay. you. Ikaw na maglagay, te, ha? Happy birthday. Tapos ayusin ko tong ano ni ate. Happy birthday. Para makakain na tayo. Happy birthday. Day. Ala. to Mamaya daw pa sila akyat. Ano ba yan? Baka may inaayos pa ni ate. Ate. Pangalan ito. Ate Raquel dun sa church. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Sabi ko si meron sana nung masulang. Hindi pa ako gawa yung mga ano. Sir. Si Joe magpapabaksin kasama si Sonia. Ano po vaccine na si Sonia? O, kaso lang, habang nagkaano, parang nag-iisip. Sabi ko, kung hindi ka decidido at Oo. kinakabahan ka, wag mong Wag mo tuloy. muna. Kasi dyan kaya yung iba na ano na. Ako nga magsabi okay bossing kasi di pa ako sinabihan niya. May baka naman pag ganyan na magbabayad na ako. Ay naku. O kailangan kasi may bayad na tayo sa susunod. Eh pag magbayad, di sila magbayad sa akin. Ay sila yan, syempre. Wala, kasi sinaamon, hindi pa sila nagpabaksin, kaya kinukulit ko nga yung mga anak ko. Did your mom told you that you need to take the vaccination? Ano yung happy birthday ko pa? Ganyan ba, te? Ano Ate! Tulungan mo kasi. Itaas mo yung happy, yung Oo. happy, tapos baba mo Ako yung nga. birthday. Ay, baliktad pala! Ay, Ay, nako! sinira mo yung... Tinusok,
Tinusok-tusok na nga na murder na yung cake niya. Sorry naman po. Yan ang sabi marunong mag-disenyo. Yan kasi kayo marunong. Taas mo yung happy. Yung birthday sa baba. Tusok mo na pa-curve ba? Hindi pa straight. Baka naman pa straight. Tusok mo. Pa-straight nga. Di ba pataas yung happy birthday ate, di ba? Oh, happy. Sa taas. Sa likod, di ba? Sa Oo, likod. sa likod siya. Sa likod yung happy, mataas. Tapos yung birthday sa harap, mababa. Tama naman yung ginawa ko. Hindi, dito magkatabi sila. Kakatabi. Ah, Paano mo mapapakukuha na ng picture ya? Basahin mo nga. pwede naman. Ganyan. Nasa gitna yung ano. Ako nga. Ay nako, masusunog itong brownies ko. Mga bata na rin. Pasaway. Ganyan yung mga ano pa, wala pang experience. Alam mo naman nga, sa tagal-tagal ng panahon niya lang ako nag-birthday ng ganyan na may handa. May pakikik pa. Ever since. Ako nga, ever since dito sa Hong Kong, Away. Parang walang cake ata ako dito nag-birthday pa sa Hong Kong dahil nga puro sa... ano lang, nung nakaraan lang, nung nandiyan pa si ate, ano, cake, ano, ang binigay ko sa'yo doon yung gumawa ko ng spaghetti. Oo, nandiyan pa si ate. Ano, pero cake, bumili ka yata ng cake noon. Tapos na, ano Oo nga, hindi ko na laman yun eh. Naganda ka, hindi ko alam. Wala na, sa kabilang kapang grupo nung kasi. Ate, ganito? Teka, ako na. Namatay tuloy. Kanina pagpunta ko dun, palaktak pawis ko kaya tuloy yung pawis ko eh. Ay, pag namang katanghalian, tapat. Sabi niya, ba't ano, sabi ko, Eh kung sabi ko man din sa'yo, natinatid mo pa eh. Ngayon, naka-react ka. wala, okay lang naman yung kasi lang mainit syempre. Bakit? Kung hindi ko nadating mo, paano ka mababate? Mag-iisip sila, hindi. Nagbigay ka nga. Ayun na nga, eh, syempre, alam mo naman, mga tampururot din yun. Ano yan, sa kanila. Kaya, We're in live, so don't say ayan, sabi ko, paano yan? Ito, dalawa kasi ang grupo natin eh. Kung hatiin ang katawan ko eh. Ate, okay na siya, oh. Ayan. Taas mo pa yung happy. Baba mo pa yung birthday. Hindi makita masyado. Ganito ka-weird si MJ Sarao na maggawa ng cake. Pati yung mga luto kong mga pagkain, kaya weirdo ako. Pero pag tinitignan niyo naman ako, parang hindi naman, no? Tao mo na sabi. Weirdo rin yan, kahit sa totoong buhay. Parang naging weirdo. Tinanong tayo yung sarili ko pa. May cherry pa kasi. Ate, okay na to? Ang aming master chef sa baking. Oo, yan ang shell. Oh. Ate! Wow! Pwede na ba? Oh, yan. Okay na tayo? Sabi ko nga, okay na. Hindi ka pa nakikinig. Meron pang ano, oh. Lagay natin sa ibabaw ng brownies. Problema ba yan? Ate, itong gelatin mo, okay na, oh. Oh, ay ilagay mo sa ref na, sa Sa loob ref ng natin? ref natin. Meron kaming gelatin. Jello mango. Jelamingo. Creamy jelamingo. Creamy Creamy jello mango jelly. Jelly. Creamy mango jelly. Mamaya takain to. Mag-uwi ako mamaya. Ang brownies! Kailangan pa lang yan. Ate, may plastic ka dyan? Wala. Bakit? Wala tayong pag-plastikan dito, oh. Oy, oy, oy. Sana oy. Sige na, ilagay mo natin para kain na tayo, ate. Oo nga. Magkanta-kanta na tayo. Kasakatan na kayo. Happy birthday. Ito yung plastic. Kuha ka ng bowl. Ate, tanggalin mo mga ito sa ano mo. Ate,
Ate, shoot ko muna doon sa mga galing ko sa bag mo. Kasi yung kunin ako ng, kuha ko ng, ate, halika doon. Kuha ko ng bowl natin na pagkainan. Kaya siya ng pawis agad. Ibigay mo sa akin yung phone mo para mag-picturean tayo mamaya kasi yung phone mo nakalayo. Ano na naman, Miss Dix. Miss, kating ko. Miss Kating ko, Miss Bix. Yan ang live. Ito na, tumatanda na. Kailangan nandyan yan. Upo ka na dun para may... Ready na po ang brownies. Ate, lagay ko muna itong ano. I-ready mo to. Tanggalin mo muna yung ano. Nasaan na yung ano? Yung keyword. Yung password. Password. Ano mga pinagsasasabi mo dyan? Hindi. Gutom lang ko. Kumain na. Kumain ka na kasi. Maganda mo tayo. Ate, gusto ka na Pula ka na naman nun. Kaya, yan, hindi nyo kami pinaakyat eh. Pamalay namin. Hindi kami sa larin. Naantay namin aakyat, hindi pala late pa. Ang pasok. Agad na sila ate natin dito. Aakyat. Kaya lang late na. Upo dito. Kaya tayo mag-ano yun. Yung ano natin. Yung... Speaking of ano, may pinag-uusapan sila eh. Para sa church. Baka may I'm not sure what is it. baka yung ano ito sa July na mag-umpisa na yung disciple, yung guide group. Hindi. Bobotohan eh. Ay, oo, kasi nga wala nang mga ano, di ba? Hindi na maglitawan yung mga Ang about this. Baguhan. Sa'yo kakastad na dyan, lang, baby tapos ko. i-scan mo na lang sa akin, tapos Naka- delete mo na lang. Hindi, Ay, ano- oo nga pala. Magaling po mo. Naka-video tayo po. Paligid na pala siya. Ate, ilagay mo na doon. Yan ba yung tayo? Ganyan naman natin paggawa ng brownies. Hawak mo mamaya. Pausukan mo. Oo. Mamaya, hindi pa tapos si ate, o hindi pa napausukan. Mag-picture ko. Ano yung mga words Oo. na yan eh? Ayaw. Kapusugan. Kasi nga yung ano, Oh, wag kang mababa mo muna yan. Baka Ano, nag-makeup na ba? hindi na nag-makeup kaya mo na. Dapat nag-gown yan. grabe naman. Yung Grabe daw eh. Sobra naman yun. Ano, sabi ko, dapat nag-gown eh. ngiti ka. Di po. Debo. Di po that. Inken lang. Dali ambot, nagugutom na tayo. Di na ng mata ko. Gawa ng pawis. Ate, ganda mag-picture tayo. Talo tayo. Picture nga nila ni ate. Dito ka. Wala tayong hits. Stick. Ano? Dito kasi nagdala. Nandun yun. Ay, ay, ay. Dito ka sana. Ito yung may cake. Oh. Hayaan mo na. Ako yung may birthday. Malungkot pa yung brownies. Mamaya na si ate. Oh, yan ako. Sige ka na yan. Karir nyo muna yan. Tawal. Hindi ko makita. Kailangan ko na ng salamin. Salamin ka na kasi. Picture natin yan. Ang sarap. Okay, sabi ko pasensya na sa sa pizza kasi pumalit yung na-order ko. Dapat pala yung large. Alam mo naman kasi kalaki naman yung Regular kasi yan eh. Akala ko yung regular, malaki na. Hindi ko alam na ganyan pala yun. ate, send mo sa akin yung cake. Ay, yung cake. Nangyari sa Ano din si Sen sa'yo? Di pa pasok daw nito dyan. Lagay mo dito, te. Hindi, yung Kasi kakalat brownies sa to. ilalagay ko dyan. Mamaya, hanapan mo na lalagyan dyan, meron dyan. Marami ito.
lang yung box, okay na. Dito ate. Ay. Galing naman ito. Napalay yan. Storage. Diba? Painin naman silang dalawang makulit. Ay, sorry! Sige na, te. Kanta na tayo. Happy birthday. Cellphone mo, kaninong cellphone niya? Mamananan ko din. Ako. Sa'yo pa to? Bago? Hindi. Yung luma. Happy birthday. Ate, doon ka na ah. Hindi pa naman taxi tapos si ate. Kasain tayo sana oh. Oo nga. Wala pa naman din yung custard cake ko. Ayun pa oh. Ah, saan ka? Ayun. Happy birthday. Kantaan na natin muna siya oh. Alas My 2 na. dear friend. Happy birthday. Ano pa klaseng kanta kumanta na? Mag-ano tayo, blow. I-ano mo pa yan ah. Ano daw klaseng kanya ko ba ito? Ewan ko si Ate Lodi. Sige na. Tatlo lang kami mag-celebrate ngayon. Thank you po, Lord. Tatlo lang po kami kasi yung mga Oo. kasama namin wala pa dito. Nasa labas Ready na? pa. One, Nasa two, baba pa. okay na? Dala-dalawa yung ano ko. Pinidyohan ka pa kita dito para may ano ka, Okay may... na nga. May ano ka, may... Picture. I mean, may... Yung souvenir ka, hindi lang sa YouTube. Kaya nga, okay na nga. Hindi ko na to. Sige na po. Ba't walang ano? Walang ano? Ano yun? Pandit? Walang sindit. Meron yan. Wala. Wala. Mai... Pagpag. Ay, marunong. Wala? Hindi siya marunong. Kaya ano. Baka. Okay lang pahirap. Hindi ka marunong kaya wala. Pagpagan mo. Paano ba yung pagpag? Pagpag mo. Ano daw yung pagpag? Hindi, kumusta ka doon? Ako nga, baka marunong din ako. Nanginginig lang kamay ko. Sila na lang po mga kaibigan dalawa yan. Hindi pa makabukas. Wala nang lumalabas sa sikap. Bastos. Negative. Positive. Mamaya pagbukas ano, Ate, ayaw. Ikaw na nga. hindi kasi tayo magbukas muna dito. Oh. Eh, mamamatay yan doon. Dagalin mo dito yung lighter. O, Ate, dalhin natin yung cake dyan. Oo. Dali, paraan. Ano mo na, para-paraan, para lang. Ate, paano? Okay. Aray ko. Ano na? Ala, ano na nangyari? Ate, ikaw na kaya, oh. Tignan mo nangyari sa ano ko. Ate. Baka yung mga bata kayo, di na kayo natuto. Nagkagulo, no? Kaunting cake na lang. Ano yung custard? Hawakan ko na nga. Huwag mo na yung ate kasi ano. Ate, hawakan mo dalawa. Mamaya na mo. Ay. Ang bilis. Bilis na. Wala na, oh. Ate, ang bilis kaya, oh. Bilis na tunaw. Sige na, yan na lang. Kasi mabilis mapunaw. Yan na lang. Ate, ganda na tayo. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lodi. Happy birthday to you. Oh, wish, wish. Uy. Sana matuloy na yung pag-asawa ko. No, mag-blow-blow na. Natuloy na yung Yay! Kainan na. Thank you. Kainan na. Kainan na. Hindi na namin sila ng lahat kasi madaling ano. At saka may, kain pa tayo. Sige na. Ate, halika na. Sige na, kain na. Hindi kakain si ate ata ng ano kasi nag-ano yan. Diet. Diet siya. Ay, ako walang diet. May carbonara. Ang dami yan kahit kung iuwi mo yan. Ate, halika na. Mamaya tayo. Ano oras kaya akin na sila ate? Ano? Ay, mag-slice ka muna ng cake mo. Ito kumain ka na muna mamaya na yung cake. Grabe nung ang dami problema ng pagdang to. Kain po tayo. Eh, gusto mo na kasing bit-bitin yan dun sa Oo. babae. Eh nakakababa na ako. Mamaya, kain muna tayo. Thank you Lord. Salamat Second po. party pa yan. May second party pa. Custard cake. O, may custard cake pa. O. Kasi ang daling maano yung, Nasaan na yung, ano? ito pa yung ano, ng, Ang sarap eh. Gusto yung ganito kasi bihira rin na makakain. Ina na! Yung maiba naman ang pagkain, hindi puro pansit. Sa akin na yung ano, yung Alin po? yung tagi ko, yung ano na yun. Ano te? Alin ito? Yung mga tinapay na yan. Yes. Very good. kain po tayo. Ito yung carbonara ala Ay maliin. Emmeline, ang chef namin. Oo, siya ang chef namin ngayon. Meron pa kami isang cake. Siya ang chef namin ng pastry. Oo. Ate, ito may, Kain po. ate, lika na. Brownies. Kain ka na kasi huwag man si ate kasi kung nagda-diet nga yan. May pagkain yan, ayan Ayaw yung... po si lahat yan. Kaya nga. Maubos na ba yung 30 minutes yan? Wow. Hindi ah. Uwi pa. Ate, mag-uwi ako. Kanina pa to sabi ng sabit eh. Ano daw? Nag-uuwi daw siya kanina pa. Mag-salupin ako, joke. Social naman. Tupperware. Huwag ka na magtaka, ganyan naman tayo sa Pilipinas. May birthday na may uwi pa. Pinoy tayo eh. Ganyan ang Pinoy. Saan kanya? Ti Ilocano, numapang ka makidaya. Aglalo no digitay agpadayon nga adag ka sa. Adu ti agisupot ti igado. Kun adakit din manang magiyawid kami man ti kasta. Igado kat di pa nangan ni uncle. Di pa nangan ni tatang ko. Expression. Supot-supot. I mean, pag may mga handaan sa Ilocos, dun sa Ilocos Norte, Kahit saan naman, pag may handaan, may uwi. Yes. It means, sana ba yun yung ano natin? Walang Pilipino na hindi nag-uwi ng ano, pagkain. Kapag hindi nag-uwi ng pagkain, hindi Pilipino yun. I mean, pag ano, sa Ilocano kasi, pag may... hindi ka nakapag-uwi ng pagkain, it means, Ano yun to eh? hindi ka galing handaan. Ay, ganon. Sa Pinas kasi, sa Ilocos, sabi ko, Tagalogin ko kasi nag-Ilocano kanina. Pag may handaan, ang number one na cellophane na sinacellophane ng mga nakiki-birthday or nakikikain sa handaan yung igado. Wow! Daming yan. Mm. Kala naman si ate kakain yan. Hindi. Gawa siya lang, oh. gawa siya lang gawa, pero hindi siya kakain Hindi nito. yung leche plan. Custard cake. Custard cake yan, baby ko. Ah, ganyan pala ang custard cake, te. Oo. May pizza tayo. Laman naman ang yung, ano, bunso. Tapit, ako yung bunso. Alsa pala. Anong second?
Wow, sarap Sa po. mundo. Kain po tayo ng pizza. Seafood na ate. Oo. Seafood yan. Ate, seafood oh. Te, seafood naman yun, te, oh. Kain ka ng pizza. Ate, kaya na tayo. Hindi ka na. Sayang kung dito kayo share, te. Ano, daming ano, dessert, oh. Picturean nyo yung handa. Sa yung phone mo. Iside nyo yan doon sa kanila. Oo, mamaya, mga kapatid dyan sa park. Magbibigay si ate mamaya. Kain muna kami ng... Eto. Kasi late na rin. Kung sinong nasa park pa mamaya, pwedeng ano, o kaya punta kayo dyan sa baba, mamaya, bigyan ko kayo. Ayun na, ate Florence, ate Pam. So, sinabihan ko yung punta doon sila, Ate Jo. Hindi naman, sa likod naman sila. Wow! Oh, mayroon din siya. Sa akin, cherry. Siya naman, Strawberry. strawberry. Ang saya-saya. Galing mo. Kala mo sila lang masaya. Dito natin si Ate pa. Kasi ko. Oh, sabi niya, Ben, bukas ba yan? Sabi niya yung cake na pinost ko pa kasi naman, pasawan. Di ba punta mo sila mamaya doon sa baba? Doon sa, Mm. kahit doon sa second floor na sa mall. Hindi na alam din. Sa mall lang. Kain po tayo! Pwede nang bigyan siya. Dami naman. Ito. Happy birthday ate! Wish ko lang sana naman, pag-uwi mo ng Pinas, kakasal ka na, kahit di kami makadalo. Happy na kami na makita namin na tam tam tadam! Kung pwede lang makauwi agad-agad. Uwi tayo te. Nga eh. Pauwi ka mo. Ito may sauce. Kakasakay. Sa ano, Very sweet. walis ting-ting. Ate, lagay mo na yung ano. Alin? Ayun nga, may brownies pa. Tignan mo. Marami pa oh. Maubos ba natin ito? Tatatlo lang tayo dito kung di akit sila. Aakit yung mga yon kaya nang late na. Dito. Okay. Kasama ba si Michino? Nandun kanina si Michino eh. Ayaw nilang umakit. Kapan. Thank you for watching po. Salamat. Yan po si Ate Ludi. Happy birthday, Ate Ludi. God bless you more. Ingat po kayo lagi. Yan. Yung nilabas yung gelatin. Itaob mo yung gelatin para makita yung mangga. Ate, gelatin daw. Ang dami na, mamaya na. Hindi na malamig. Ang dami talaga. Hindi ko expected na ano. Ayaw mo nun. Surprise ka. Ano may tataob? Wala lang Salamat panglagay. nga kasi I'm not Uy, expecting itaob mo daw, hindi ilagay dyan. Ay. Magtaob kasi na ano, na hangin. Ano nandiyan ang Patil ka na, kain ka na. Ito. kain ka ticket, ano, para matignan mo din yung ano mo, luto. Kahit hindi marami. Kasi di ba mas masarap yung carbonara kaysa pancit sa spaghetti. Oo. Kasi lagi na lang Masarap sa iyo. Paano doon sa binigyan mo? Bahala na sila. ano. No choice. No choice sila. Ito yun na. Ilan lang sila kumain doon? 6, 7, maubos ba nila yon? Mamayang gabi pa. Ay, si Mitch, wala si Mitch. Andun. Alam mo naman yun, basta sa libre pagkain, mabilis sa Escadra. Busted ka ngayon. Nakalive tayo. Lagot ka. Magtatampo yun. Wala naman problema, basta. No, yung lips mo. Kasi Basta naman nun sa ano, talagang ano yun. Walang palagpas yun. Eh, sabi ko nga, pagkapigol siya pag napikon siya, sorry. Kasi sabi ko sa kanya, matagal ka ba sa Consulate? Kaya palo din kanina, sige tapos ka na. I promise, masarap siya. Sarap na. Ayan. Tignan mo yan, kadami. Wow. Alam ko lang, carbonara at saka hisa. Thank you. Sa inyong dalawa, God bless.
Huwag ka wala, iiyak na, iiyak na. Iiyak na siya. Kasi iyak na siya. Ate, pinaiyak ko. Kesa, Ala! kaya mo siya umiyak. Oh, bahala ka. Kami kakakain. Huwag ka na. Nakakahawak ka. Oy, birthday mo. Iyakin pa naman tayong Iyak ka na kayo dalawa dyan. iyakin pa naman tayong tatlo. Kahit tawa ng tawa to. Ba? Hala? May pa ako, 3. Dalawa lang kayo dyan. Ala, ate, tignan mo na oh. Ate. Ay, ayaw nito kasi iyakin niya. Kami pong tatlo dito iyakin. Ganito lang kami na maingay na masiyahin pero ala. Ay. Happy birthday. Birthday. Oh, pinayak namin yung kaibigan namin oh. Iyakin pa naman to. Sige mo sa dami po ng pagkain, hindi namin maubos kung 3 lang kami dito. Hindi, kasi hindi pa dumarating kasama natin. Oh, kasi late yung Umakyat na sila. Ano na? Dadating yun. pauwi na rin naman ako mamaya na naman. Alam niyo naman. Ang layo-layo ko pa. Kung magpaalam lang ako sa kanila, Saturday, ay Sunday ngayon, maraming mga bisita pumapunta doon. Grabe. Tourist spot kasi. Yan. Hello po, thank you for watching sa simple celebration ni Ate Ludi namin. And aming chef na busy pa na ayaw kumain kasi nag-diet. Kasi para daw maging sexy na katulad ko. Hindi naman Ano po. daw? Para sexy daw na katulad ko. Pagbigyan mo na ngayon lang. Oh, birthday niya. O birthday ko. Salamat po. God bless. Just share ko lang po yung konting handaan namin para sa aming kaibigan na si Ate Ludi dito sa rooftop. Aming special na kaibigan. Oh, special na kapatid. Iyakin. Iyakin kasi last birthday na dito niya sa Hong Kong kasi next year uwi na siya. Uwi na siya sa Pinas sa May. Yung asawa niya yung nag-aantay na. Opo. Baka pagbaba niya ng aeroplano, pagka ngayon, diretso na ho ng simbahan. Kaya nga po, maraming salamat po. God bless. Thank you for watching. Ito naman po si MJ Surrounded sabing food is life. Kaya maraming pagkain ngayon, kaya food is life. Thank you po. Talagang putis life. Namasa tuloy yung brownies ko kahit chocolate. Ikaw,